guys, magluluto po ako ng tadang! Marami akong shrimps. Ayan. Ouch! Sorry, malalaki siya. Ito. Magluluto ako ng shrimps. Ayan. I could swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting to spin. You make me feel kind of bad, kind of good, kind of everything. Hi guys, let's eat. It's been a while. Kasi nagluluto po ako ng shrimps. Sa Bisaya, ulang. Kasi tawag na sa Bisaya? Pasayan. Mauna ni siya guys. Tadang! Oh, lagko kayo siya guys. So, presko pa yun siya guys. So, now guys, let's eat pansit. And, of course, I have dessert also guys. Kaya mura dugi-dugi na kadlaw nga ako kaon og lami. Kini guys, nagipatong sa isang R guys. Ang flavor niya kay si Double Choco Chip Love. Ayan guys. Ayan. Lami kaya ni siya. Grabe. Super important talaga. Na-miss gina ko ning kaon guys. Nani nga pagkalami nga kuan Chip Love. So, kana guys. Nga na tag guys. Saan kanon? Bahaw or init? Init sa. Ay naging posible dahil sa tulong ng Pilit ang rice. Pilit siya rice. ang nagbibigay So, by the way guys, Lakoy, Bisaya na isuka. Ako'y gahimuan ni guys. ng donasyon. Oh, see? Halang ni kayo. Perting halanga. Oh, ganahan mo, hamuanta mo. Basta, Bili sa Shopee at Zalora. laki sa hirap. Laki sa hirap. Vouchers. Kabalo. Mag-donate May mo, kuan, suka. gamit ang PayMaya. Ano kalimod eh? Scan ang QR code na nakikita Okay, sa guys. gamit ang Niya kayo guys. Ay, naisabaw. Nagsabaw. Nabawasan na po ang hawaan ng COVID-19 sa Pilipinas, maging ang bilang ng mga namamatay ay kuya sa Department of Health. Pero hindi pa Ayun na guys, mga una ta. So, tagkukay siya guys. Kaya, ang kiluan ni is 340 ra siya. Kanya, gamay lang po na kung giluto ka lang puta. Kaya next day na puto siya. So, lahat na po na puto siya. Kaya kailan siya isabaw. Na giluto. Gamay na po siya na sabaw. Bro. Dami rin siya. Kanang nani na sabaw-sabaw kay kanang sabaw. Ang sekreto gani maghimo og kanang magutang magluto og sa shrimps guys. Isa ngit ba guys? Isa ang sekreto kay butngan ako og Sprite. Pabukalan ako siya. Ayan. Kaya raw bumababa ang bilang ng mga bagong kaso pati ang mga pagkain. Sa graph na ito, makikita na bumababa na ang bilang ng mga namamatay sa COVID-19. Ini siya. Imingaw naman oh. Imingaw mo guys no. Mas maayo pa man yung pakalita o kanang kinilo nga shrimps guys sa kuan merkado. Pero kini guys, wala kong iulan ako. Wala kong ibet sa merkado ba. Iso dyan ko merkado kay delikado. Sama na karon nga kan kay katuloy. Kami sila nga di sa masaktan. Wala nga mag-amapon na naman ganita. Mag-gamos na. Kasi dahil talaga kan kuan. Ito pa dalawang tawo. Magmaso. Wala nga, palit ko ni guys kay this gawa sa amo ang ipuyan guys. This servisyo gawa sa na namaligyan guys. Namaligyan og shrimps. Kinalo ko guys. So, unang 40. 40 na gid siya na dagko. Yung mubalit ka sa online, mura almost 450 or 350 ang kilo guys to 500. Pirting kagmayan guys. Kabantay mo lang isagol og kanang mga pansit or mga kuan. Bihon, gagmay kayo. Wala
relax. Masyadong maaga para sabihin na pagtagumpayan na ang COVID-19. Wala pa raw itong scientific evidence. Mona. Sinasabi ng DOH, Pwede po niyo, gusto niyo ketchup ang shrimps. nagpapatuloy ang validation ng Epidemiology Bureau ng DOH sa itinatalang positive individuals. Kailangan dumaan sa validation ng doctors bago malaman kung sino ang So, lamang nakita raw ng kalamihan sa 23,000 na gusto niyo makatipid guys, o gusto niyo mo og kanang dili mo ma-alkansi or gusto niyo mo mahinamnam yung kaon ninyo ang 24 oras. shrimps or basayan palittag kaugalingon nga kinilo sa Mardado. Kaya og sa restaurant, og syempre ganahan sa mong restaurant, makaansad mo pero syempre katong gid pud ang kamahan. Tunga. Tunga siya guys. Ano ako? Kaang ko sa akong paborito nga restaurant, mga seafoods guys. Dami kay siya pero wala ra jud katunga ang kadaghanan sa akong gipalit. Mas daghan pa ni kaysa katong restaurant lagi palit sa una. Ay, malay ko kung kailan naman ng lockdown. Ay, malay ko po sa kanila. Kung ito ng isang araw lang sa loob mismo na inuupahang apartment ni Merrick Mendoza Nakal. sa kay Batasan Hills, Quezon City. Isa lang Kanang o pwede pa lang no kanuna ko kanang ang panit, yung kakainin ko yung panit ba. Hindi kasi nila yan. Nagigigil kasi ako pag ako kakainin ko tong mga ano. si Merrick din para Parang gusto kong kainin ang lahat ng mga mapanit. pero hindi na raw kaya ni Merrick Glenn na tumanggap pa ng masasakit na salita dahil sa hindi mamayaran pa. Kaya ngayong araw din Ito yung paborito ng anak ko na. Nawawa naman yung sa balita guys. Nag-aabak siya ng apartment. Tapos, pinapalaya sa owner. Naku! Nawawa naman. Sana maintindihan din natin ng itong pandemic natin. Kahit na need tayo ng pera, maningil tayo sa may mga utang. Pero yung sisingilan natin, wala namang pambayad. Diba? Kaya, intindihin na lang natin. Hindi natin paplayasin o awayin. katwiran ng landlady Kasi gaba ang labas o labas. Awayin, tapos kabalog. Gulusot ang panahon. Hindi sana, ito sa babae. Ito ng tao. bahay si Merrick Glenn. Hindi lang naman daw si Merrick Glenn ang kailangan mabuhay, kundi maging siya rin na isang byuda. Ano guys? Sagot po sa may-ari. Pero, kung kita tagiyan ng mga apartment, boarding house, o napatay, mga solution ginagmay, napatay mga uot. Ako lang sa putong agwat-ahon, sugat itong tinangguan ni ginagmay, wala itong gastuon, kita sa itong mga wala pa kabayan. Gusto pa kabayan naman na sila. Guys, dami kayo akong shrimps. Ako din naglutuan ni Promise. Ayan, may balita. Hindi lang yung babaeng may anak na pinalayas, di ba? Yun eh, marami nagkalabasan na ang mga nangyayari sa mundo. Hindi pwedeng palayasin at hindi rin pwedeng silin ng pwersa. Kasi itong pandemic natin, itong virus guys, matagal pang walang gamot. At nananatili Kaya, ang trabaho si Merrick kita na rin magsipti-sipti ng kagalingon. Huwag tayo ulit kayo sa mga tao. Palugit si Merrick Glenn o Ang kahit pagbingaw mo mga takay guys. kapag lifted na ang quarantine. Tagay mo din ha, basta. Tuloy na ang kanyang Pagdiyo trabaho. lang mo. The grace period Ay, pagpuli-puli baso. either of the ECQ Kaya mga tao karon guys. GCQ or whatever community Ang uban, quarantine. nagdanghag. Ang uban, gamping. Ang gamping, matakday noon. Yung COVID, Wala nga. yung MCO Mag-amping letter kita. natin. So guys, May grace period dami kaya akong shrimps yun. at the time Ay, that she is ako shrimps lami. Kini akong shrimps lami. Hindi rin naman daw Ba, tinatanggal magiluto. ang karangalan. Mmm. Hari ng mga paupahan sa mga panahong ito. Yun nga lang, the general Susi na susi. on is that if you're a Juicy na juicy gid siya guys. if you're a lessor, Dagan pa siya. sabihin may profit Kung anak, ka, meron tapos kang ano yung tao? kalian, meron kang ibang sources of income, and then there's also Inahalap. Say hi! Uy, ang Sprite, paliw kukuha lang din. Ang sobra ni sa kuan guys. Sabaw nga ako ibutang sa shrimps kayo. taasan ng IATF na mamagitan Siyempre, lami yung robot nga ang Sprite ng shrimps tungkol guys. Magpil po na ito nga. Juicy na juicy. Malis dito sa mga restaurant. Yung sa restaurant, nilagyan nila ng ano yan, Sprite. Tapos, sa akin noon, naglagay naman ako sa suka. Suka,
Hindi siya nga Vanilla Loaf US. Vanilla Loaf. Tag 189. Wala kayong kumikaon o kumikaon po. Mabibila ka adlaw ako kumikaon pinangayo nga. Kasi mabahap yun nga para karon. Ay, abab yung bukuan. Kaya ba yung mga si kaon karon kaya gusto ko mga bahap ko. Yan ang shrimps. Ngata guys! Marso lang din nagsimula si Glenn Sacramento sa deliveries gamit ang kanyang motorsiklo. Ano kayo? Isipan niya pumasok sa delivery dahil wala na Dili siya kanyang tanto nga tamis. Katamtama na din siya guys. So, ito yung maganda na rin kumita ng pagsasok ka lang ng COVID. Pag wala ka sa mga biyahe, Tapos bukat. pagkain na Pero kung may lumilitaw ng mga trabaho sa bagong normal dulot ng Sprite. COVID-19, meron ding lumulubog at nanganganib na mawala. Isa na rito ang mga empleyado ng mga restaurant. Pwede pa siya ituslob na ako. Sa ilan kasi ng GCQ, bawal pa rin ang pwedeng mag-dine-in o kumain sa loob mismo ng mga restaurant. Mula noong Marso, hindi na pumapasok si Edward sa kanyang trabaho sa isang Sprite. kilalang Chinese fast food chain sa lungsod ng Maynila. Sarap man. May inihahanda na raw Yan mga pa. alternative work arrangements ang kumpanya. So, sabi nila Photos lo siya. kung magbubukas to, parang sa 1 week, 2 beses lang papasok. And waiting na lang kung kailan kayo magbubukas. At so, paano nila magawa ng way para magbukas sila. Ang mga barberia at salon Agad na akong face guys, oh. pwedeng magbukas sa Patalong ilalim tulong. ng GCQ. Pero meron ilan na ngayon pala ang More. Ako ani lang. Ako ani lang. bukod sa kailangan kumita, hindi raw niya matatanggihan ang ilang mapilit na parokyano. Limitado pa raw ang tinatanggap nilang customer at nag-iisa pa